Okay, so we have another example here. To draw the shear and moment diagrams of the beam shown here. We have a trapezoidal loading. A point load isa rin ka partially distributed na uniform load. Ba? Sige lang. Okay. See, going back, draw the shear moment diagram sa Nisea. Well, ang atohang next na attack ani siya, first na to, kay kini siya, mga factors sa 3-moment equation, ba? Now, I've shown you yun sa na-auto pag-solve ganyan sa itong W L cube over 4. Okay? Natay table ana para sa itong din sa kana. Ang derivations niya ay similar gyapon ang way sa pag-derive atong kaniya. But, kaya siya, this is a different na laylay lang siya ng mga loads. Now, ang na there's a point load at itong ni Agi, if we can ni, that is equal to, ay, kitat lang there is a point load that is, ano siya, kanisa, to na siyang himon o guiding light kaniya. Although ang ang derivations anin niya lahi, mas si sa P A, B yun niya kanin siya L. Okay? Now, the 6A A1 over L that is equal to 1 P over L and L squared minus A squared. Okay? 6 A B B1 that is equal to PB over L multiplied by L squared minus B squared. Okay? These are general na equations para sa ano niya. Now, there's something ako akong gikuan to niya, na-learn from back in college. Ako mismo, one of the dito, I just found out kung siyang awat-awaton, I would have ni say ano wow ko balon sa na siya na load. Okay, ako din siyang ikonon din I take a small strip on na siya that is just basically WX times ang thickness ani siya, by the way, that is dx. Okay, dx times kana. Now this strip here is located at a distance of x sa kuang beam. Now if this is entire span ani niya, if this is L, then by logic we could say lang din that this is L minus x. Pa? Now, kani din siya, this integral starts likon, kani siya na loading starts from x1 it ends with x2. Now, ko din siyang awat-awaton dayon. For this case here, our P would be WX dx. Okay? Our A would be on sa x. Our B would be on sa L minus x ba? Nasikwan mga similarities na ito makita dire. Of course, L will still be L. Okay? Will never change. Now, singana na case din dire, gusto na ko na siya awat-awaton ang natong kwan dire. A1 for L P, which is equal to sa WX dx. Okay? A, which is sa A is equal to x. Isa din siya diri. L squared minus sa x squared divide by sa L. Diba? This is P, this is A, and this is L minus
L squared minus A squared L. Ba? But we don't like dealing with kuan sa naka ng mga differentials, so I'll just place an integral here. And the curve starts at x1 and ends with x2. Ba? So L this is wx times x multiplied by L squared minus x squared divided by L times dx. Then ako siyang i-rearrange gamay because it's a bit messy. So muna siya itong 6a kon 6ab squared ay b over 2. Similarly would be just like that lang dayon, di ba? Saka ato lang i-change ang roles between b and a, in which ang atong kon diri expression would consequently be equal to sa b is equal to L minus x L squared minus L minus x squared divided by L dx. Okay? So, this is our nasa din. Bagong expression niya. Sige lang. Just keep that in mind. Kanya siya ng mga formulas. Ito siyang testing on how it fits na din. Okay. So, ato sa ito siyang kunon. Ito siyang i-evaluate itong mga factors ng 3ME. 3-moment equation factors. Okay? 3ME akong ginabutang okay, para mas dali siya. Okay? So, saan tanawon si Kwan? Si trapezoidal loading. Okay? Kwan manggod siya sa kanang ginganin ako o plaster kay para dili na maglabad ang atong ulo. Kaya lahi ba na siya ang atong mga loads diri. Now, sa ingana na case din diri, divided by L, integration na to nag-start from 0 to 6. Ba? Multiplied na to siya din in Wx times x times 6 squared minus x squared divided by 6dx. Ano man, ang atong a dere is equal to x. Okay? Nato ring wx then is that's something to solve pag yun, ba? If ato na siyang kanon din this is like this. Okay? W dx. Our a is equal to sa x. Our b is equal to sa 6 minus x. Okay? But we have to solve for what is wx. I go grab my calculator. I go to mode Kuan. I think mode 3.2 na siya. Mode 3.2. Mode 3.2 which is equal to a plus bx. Kani siya na kun. Yung calculator. So we have x and y. Start from kuan din is 0. And x ay 6. Ang atong y din diri is equal to 10. Ang end din niya diri this is 30. Okay? If I were to input that sa akong calculator, I will have sa I would have a would be equal to sa 10 and b is equal to sa 10 over 3. Okay, so 10 and 10 over 3 ni siya nga atong kwan din karon. Okay, so we have a and b kanina mga kwan butang. A and b that came from sa tong mode 3.2.
From this dayon, ako ni siyang i-reason din eh. I can now plant what is Wx. Okay? Which is equal to sa din eh. Wx would be equal to 10 plus 10 over 3x. Okay? Ten plus 10 over 3x. Okay? Ano siya? So we have something like this na yun. Now this is equal to 1116. Okay? Similarly, our content din eh, A1B over L, that should be equal to 0.6, and this is sa basically the same stuff lang siya din eh. We just interchange the role of B and A. Okay? Our B is equal to sa 6 minus x. 6 squared minus 6 minus x squared. And this is divided by L, which is equal to 6, ba? Dx. Now, that should be equal to sa kana. Okay? Now, next na nato na concern dali kani si concentrated load. Okay? Concentrated load that is equal to sa di na ta kinahanglan mag-integration, okay? Eh, labad na kayo na siya sa ulo. Turang ko na nasaya din kay 6 A1B A ug B equal naman siya kay total para sa man siya ba 2 equidistant naman siya. So okay ra na siya yung na 6A1B bar equal ra po na sa to. Ano lang kay para din ta sige bike compute. That is just P, which is equal to 80, A or B, which is equal to 2. Regardless of switch niya, dili na siya maka-affect sa quality sa itong equation. So nga na, divide by 4. And that should equal to 480. Okay, that's for concentrated load. That's for trapezoidal loading. And now we have the distributed load. Ba? Distributed load, that is just 20 lang. So, 6A1 A bar over L, that is the integral lang gid rin na. Our W then for this case, just 20. Ba? 20 again na siya kabutang din 20. A is generalized to be X. Ang iya din kung din length na niya, that is 5, ba? 5 squared minus x squared. Divided by yun sa 5 na po din na siya. 0 to, 0 to 2.5 lagi. Okay, dari man ta nag-start. Sa 0, and then siya by 2.5. Okay? So, if you want to know, asa itong kwan din I repeat, kani siya din Our Wx na din dx is equal to sa 20 dx. Okay? Distance niya pa yung dito, that is just x. And this is sa 5 minus x. Kani siya kay change mo na itong Wx din So, mutong kinanglan ta magkuhan din regression analysis. Pero kani sa tinin na point, dili man kayo na siya kuhan. Constant naman siya. So, we can just use 20 na lang right off the bat. Now, sa nga na case din diri, this integral will come up with 4375 over 16. Okay? Likewise, 6A1 B gini diri L, that is equal to
2.50. That is unsa. We just interchange the roles of A and B. So atong B din there is 5 minus x. 5 minus x multiplied by 5 squared minus 5 minus x squared. Nung sa mga tungkol nila ni L. 5 dx. That should be equal to 5625 over 16. So ana ra na siya ang atong kuanda ni. This is how we deal with the trapezoidal loading ato na kwan sa atong factor sa 3 moment equation. Okay? Kuha sa na siyang kun kadyo. To make room. Okay. Sige, so let's try the kwan na kwan na ta 3 moment equations na ta. Okay? For segment kwan din eh. Segment ABC, okay? Try out segment ABC din eh. We have M1 plus 2M2. So, ito sabi, kalimot mo kung sa kwan. 3 moment equations. L1 plus L2 plus M3 L2. Di na ako isulat ang kuan na ang kaning sana. Sige ako lang yapon isulat para makasunod yapon mo. H1 L1 plus H2 L2. This is unsa 0. Okay? Napamani siya L1 0. Okay. So 2MB multiplied by L1 nato diri og kuan. B is equal to 6 plus 4 ba? Plus MC times 4 plus kani din siya din 61. Now we're dealing with kuan din trapezoidal na kuan ba na term. So 1116 plus ito sa kilid niya din which is kaning 80, that is unsa 480. That is equal to 0. So we will have unsa 20 MB plus 4 MC. And that is equal to negative 1596. This is our first equation. Segment ABC. Now, segment BC, paano sa rin ta? BCD. BCD. Ako ni siyang kunon din diri. We have unsa M1 L1 plus 2 M2 L1 plus L2 plus M3 L2 plus 6 kapoy gid sige sulat og kon equations, but tsada man na siyang sikag sulat sa equations. Why? Memorize na din na nimo siya. Eventually, ikaw na din, makuha na rin mo na siya din fully and truly. Okay? This is equal to sa 0. Kung yung ato din ko nandun sa D, this is unsa 0. So, M1 din nato dito, this is 4, ba? M1 which is equal to unsa B times 4. Okay? Plus 2MC. Okay? 2MC plus 2MC 4 plus 5. Agay.
na dito issue din ni gamay be. Kani 2EI din siya dito dapat guys. 2EI. Okay? Sorry, nalimtan gina ko siya. So 2EI. Okay? Sige lang. Dari na din na siya mag-differ. Okay? Let's redo kani siya na portion. This is 2EI. Okay? 2EI. Ni si CD nga portion din. 2EI na siya si CD. Okay? So, sa nga na kaso, gusto ko mo balik sa kuan. You cannot use this equation there. So, we have to go to this. M1, L1 over EI plus 2M2 multiplied by L1 E1 I1 L2 E2 I2 plus M3 L2 E2 I2 plus 6 A1 gani siya over L1 E1 I1. Okay? Plus 6 A2 B2 over L2 E2 I2 is equal to 6 H1 L1 plus H2 L2. Okay? Sorry kayo, ito din siya sequence si CD. Kanina portion. So, may gani napansin ako ni siya diretso. Okay? I did not make this problem, okay? I mean, sige, so it's me. But this was 10 years ago na paper. It's a 10-year-old na paper. So, dagan kayo ni siya sa una. You still have a very creative na imagination sa una. So, karon I'm a bit rusty. Sorry. Sige lang, ito ni siya by the way, ito ni siya. So, just lang, follow. I'm sorry. Sa nga na din na case din diri, gani napansin na siya diretso. Tuwa din ni siyang ikuan. Asa ito to be? Segment kuan kani siya ma-zero ni siya. Okay? Because this is kanina point D. And then, sa nga na case din diri, we have ang E, constant naman sa tanan E. So, ma-cancel out na siya si E. Pero ang I2 may issue, ba? Our I din sa kuan kay I2 is kuan man, times 2 man siya. So, may mo ni siya kuan din 2I. 2I. Okay? Yan kani din siya. This is I. This is I. I po ni siya din. This cancels out ang mga I. So, mabilin lang din diri kay kato na lang mga content din L o mga unsa pa. Okay? So, what is left here is M1 plus 2 M2 L1 plus L2 over 2 siya. L1 over 1 siya din L2 over 2. Kaya siya mawala na siya 0 na plus 6A1 over L1 plus 6A2 B2 L2 na naman siya 2 dari divide by 2 man siya, so multiply na siya by 1/2. Sana
This would be 0 na dayon. Okay? So that is equal to 0. So we have something like this na dayon, di ba? Now, sa ingana na case dayon diri, M1, L1, M1 is yun sa B, MB. L1 is equal to 4 na dayon ba? 4 plus 2 MC. L1 is equal to 4. L2 is equal to 5 over 2. Kaya naman siya 2 din. Divide man siya 2. Plus, wala na siya. Di na ako siya pansin nun. A1 ko under it. This is from concentrated na load pa. So that is 480. Plus, kani din siya din eh. 6 A2B2. That is from kani siya itong distributed load. Which is kini. Para na siya. A2B2 is equal to 5625 over 16 times 1/2. Okay? That is all equal to 0. Okay? So 4, kani siya din eh, plus 480 plus kana din siya. Plus kani. Now, if I were to simplify this, I will have unsa 4MB plus 13 MC plus kani siya din eh, all of this. Ako siya labog din dito sa PCAS. That becomes unsa negative 20985 over 32. Okay? This is my second equation, by the way. Okay? For line concern din I just need to grab this one equation and this other equation here, which is ako lang siya sulat din plus, ito na siya 4MC. And that is equal to negative 1596. Na siya. MB that is equal to sa negative 74.282 kilonewton meter, negative 27.589 kilonewton meter. Okay, so we have the internal moments for MB and MC diri. I hope ninyo na makapture diri. Excuse me. Okay, so kanina sa need to draw the shear and moment diagrams para aning kuan ato ang beam. Okay, continuous beam. How do we draw that? Gibuhat mo to ganiya basically, diba? We already have the internal moment, so matong ngay palakan ani. Dagan pagyapan. Dagan gatong palakan. But anyway, ingani siya. Kung i-repeat nyo gyapon to siyang process itong ganiya, treat everything as simple beam. Okay? Simple beam na siya din ang simple beam reaction sa niya. I want to solve for kini siya number din RD multiplied by 5 is equal to sa 20 times 2.5 times 1.25. RD would be equal to sa 12.5. Okay? 12.5 din na siya. So this is unsa 12.5. Kaya ko lang ikon blue. Try using blue ink. Okay, so this is unsa 12.5. If this is 12.5, then kana siya similar gyapon na way na. You will have 37.5 din is because put ano siya, simple beam reactions lang sa una. Then kana siya 80 divided by 2, that's just 40. And this is 40.
Na kanina sa din siya diri is a much more difficult na magi, di ba? But we do know sa atong ganiya, WDX niya, di ba? We already know that. WX for kaning kan trapezoidal, that is unsa 10 minus 10 plus kana siya, di ba? You have to keep in mind that this is going down, so minus na ko na siya. 10 minus 10 over 3x. This is our load. Kanya, makuha na siyang sulbaron dayon diri. We'll have. Gusto ko makabalo pilang reaction na niya din sa A. Ay sa B, rather. How do I know the reaction of B? Balik nga mo itong integral. This is wx dx. X. Yan ka na din siya. Moment arm niya kay kaning X. So I'm showing you a technique din like. So summing up moments at A is equal to 0, that would be unsa. Kani siya diri si W dx times X. So kung na siya diri negative 10 minus 10 over 3x. Okay? Muna siya kung wx. Kani siya. Multiplied na ko siya by the moment arm which is equal to x. Kana siya. And then I will integrate na din dani from 0 to 6 dx. Plus, kani din si RB. RB times pila mo na siya 6. RB would be equal to sa yung kanon. So medyo intense ang labanan din Okay, so negative 10 minus 10 over 3x 0 to 6 fully kadjut lang Baksa ko. Okay. So RB that is equal to unsa 70. Okay? 70. If that is kwandan, this is 17 na sa dayon ba? Nasa ko line ko nun sa diri, I would like to solve for reaction at A. Mag-sum up moments, sum up forces ko din y equals 0. So 0 is equal to integral din diri x dx lang. If dinata ka ng lanog moment arm kay ator mo ako ng area niya 0 to 6 plus ang ato ding RB din sabi RB plus RA. Okay, RRB is known to be 70. The value of that integral dayon is equal to sa 120, negative 120 plus 70, so negative 50, RA is 50. Okay. RA is 50. So if that's the case then diri, I will just label this as 50 na sa dayon. So all of this na. Now we go to the dayon moments niya, ba? Kani siya diri we have unsa? Kani 0 mang moment niya dinhi, ba? So this is 0 versus pila gato siya? MB is negative 74. 74.282. Kani siya diri minus na siya, combine ng duha, divide by 6. Pila man na siya. That should be equal to 12.38. Okay? So 12.38 kani siya, ma-minus din siya dayon diri. O 12.38.
para ma-equilibrium din siya, i-add na sa node din ito 0.38. So, case na po dayon ni BC, that should be equal to sa 74 og si 27, di ba? 74 sa paingon din niya, kani din siya this is 27. So we have 74.282 minus 27.589 divided by pila 4. That should be equal to sa 11.67. Kasi check sa calculator daw. 74.282 minus 7.589 divide by 4. 11.67 ito. So if that is 11.67, you have to check and say mas kusgan sila diri. Kini. Obviously this is kani kusgan. So asang mas kuan din ni mo na siya i-minus din dito. Minus 11.67, okay? Plus din ko din ni 11.67. Last dayon gikanina sa din diri. We have 27.589 ba versus 74.0. So that just basically means na this is 27.589 minus 0 divided by pila mo na siya 5, okay? That should be equal to negative 5.52 na siya. Okay, kanya number. Mas kusog ang moment niya din versus 0. So it's obvious na kanya siya din minus 5.52 then plus 5.52. So ano na din siya din. We add na dayon. 50 minus 12.38, that is 37.62. 70 plus 40 plus 12.38 plus 11.67. That is 134.05. 40 plus 37.5 minus 11.67 plus 5.52, that is 71.35. 12.5 minus 5.52, that is 6.98. Okay, this is our reactions na dayon in terms of Kn. Okay, so siya ko pag solve mo problems para makasabot mo diretso kung sa ko na niya. So I have to admit na nakikipang ambak-ambakan din ibat. Nanigid siya. Okay. Now, the challenge sa din diri kay saan pag-draw sa shear moment diagrams na put. You have to admit that this problem is medyo taas-taas of level. So, bear with it na lang. Kini siya. WX dx. How do we deal with this? We already know that WX is equal to sa kung negative 10 minus 10 over 3x, di ba? Integrate na ko na siya. I will have sa negative 10x minus 5 over 3 x squared plus 37.62. Integrate na sa ko na siya. Moment na sa denta. Negative 5x squared minus 5 over 9x cubed plus 37.62x. Ano na siya pag-integrate na niya. Ano na siya tekniko. Integrate naman na siya. You have this. Diba? Plus c mo na siya dapat. Diba?
Ako rin ikuninda ni, ask yourself, what is the shear at this point? Ang reaction, 37.62. So, 37.62 ang ibutang. Na natin shear din na equation. We integrate this na po dayon. We have sa 5x squared. Niya kanahin siya 5 over 9 na din siya. And na siya x din din. Plus c begini siya dapat. Kaya mayagi man tag integration. But we have to know that ang moment dani sa kuan gani sa roller connection, that is kuan. Roller support, that is 0. So c is equal to 0. Gets. Now we go to the kuan na din dani, plotting na din ta. Ha? Basically plotting naman din siya sa kuan sa inyong calculator na din na siya ang daog. Okay? We have the equation naman dani. So, itsura na siya, that is just 37.62 and then natin siya negative 82.88. Wah, tako man din. So, adjust na kay para masigo ang moment diagram niya. $37.62, then negative 82.38 plus then 134, so this is 51.67. Diba? Minus 80, that is negative 28.33. Check lang ha. Okay. So we now go to the Kona dion. So negative 28.33 plus 71 point kuan. This is 43.02. Minus 20 times 2.5 na renta. So, ano na dayon? Negative 20 times 2.5 lagi. 6.98. Which is 6.98 diri. This go back to 0. Okay. Okay. So now we start with the quantity moments sa din dire. Now, to solve for quantity kani siya asang zero shear, just need to constant set this to 0. Okay? And solve for the x. Now, for that dayon, kung makuha din dire ng mga numbers, we have 2.619 and then we have 3.3819. Okay? So, naroon na siya. Kaya siya 43.02, you just need to divide that by 20. So, 2.151. Ano na? Okay. Kani, dili na kinanglan magkuha na. Substitute lang mo na siya mga values din para makuha ni mong moment. Which is equal to, kani din diri. Dito rin nagabutang. 54.251. This is negative 74.28. This is 29.06. And this is negative 27.6. This is 18.67. Into the pit. 17.45. Then 0. Okay.
Kanaran siya. Perhaps ako na lang siyang streamline din kay. This is your statics naman sa una. Diba? This is supposedly discussing yung mechanics of materials or statics. These are shear moment diagram for this problem. Okay. Tod, narekoy ko andre pantan sa additional na point nga andre. You have 74.282. 74.28. 27.589. 27.6. Okay. This is another way para check na sakto yung gibuhat na ni sa 3-moment equation. Ang imong kon din the same magyapon sa to. Okay, thank you.